Panda. I got broads in Atlanta, just to me in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band. Legacies. What's up guys? For today's video, i-share ko sa inyo yung app na namimigay ng load sa halagang 400 ka 1,200 pesos load. Bago ko simulan ng pagtuturo, hinihikayat ko kayo na mag-subscribe muna sa aking channel at pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod kong video. Ang unang gawin ay pumunta sa Play Store at i-search ang KUYA. Kapag nahanap mo na, i-download ito. At pumunta na sa mismong app. Pindutin ito. At mag-login gamit ang Facebook or Google account. Ilalagay ko na ang link ng app sa description at doon nyo na i-download. Para sa instant 8,000 points, gamitin ang referral code na ito. At pwede ka din magbasa para magka-points o kaya naman ay mag-invite ka ng kaibigan at kung wala kang kaibigan ay mag-big take ka na lang. Charot lang, hahaha, pinapatawa ko lang kayo. Yan muna sa ngayon guys, huwag kalimutan mag-subscribe. Thanks for watching.